ano, Nang Pasig. Pasig. Lahat ng lugar, narating ko na Maynila, nilalakad ko lang. Lakad lang. Nako. Mga kadong, mayroon tayong nadadaanan na tinutulak-tulak lang yung wheelchair niya mga kadong. Asawa mo, mag-asawa kayo te? Okay, magandang umaga sa inyo ha. At mayroon ako ibabagi, saging lang ang kaya ko ngayon. Sana nakakatulong na ito kahit paano sa inyo, no? Okay. So, bibigyan ko na sila mga kadong ng ano, ng saging at pag nagutom, di makakain na kayo po, no? So, tatlo kayo, may meeting. Salamat sa blessing, sir. Opo, may meaning ito para sa inyo. Kayo na po ang umintindi, no? Opo, maraming salamat sa paunlak ha. Opo, salamat po. Sige po, di na rin ako magtatagal, didiretso na po ako ha. Okay, salamat sa paunlak. Salamat sa blessing. At mga kalidang, andito na naman ako sa pwesto ni Tatay Rene. Pinuntahan ko na naman siya dito at para lagi ko siyang makumusta at makausap. Ayan si Kuya Rene. Magandang umaga sa'yo. Kuya. Pambira. Mga kadong, nung nakaraan, nung kumaalala nyo mga kadong, yung na-upload ko na sa YouTube, ay siya lang daw naggupit sa kanyang buhok. At nag-request siya sa akin, naalala ko ngayon, na magpakalbo daw. Ikaw lang nagkupit yan. Kuya, pabira, paano mo naman gupitan yung sa likod? Ginanon ko lang. Tsansya-tsansya lang. Naniwala ako dyan mga kadong kasi yung paggagupit, hindi talaga pantay, kurba-kurba. Nahawa ko ni Tatay Rene. Ginawa na lang niya talaga ng paraan dahil yung buhok mo nung nakaraan ko yan, di ba? Ang haba nung una kita nakita, no? Bululuktot. Oo. Marami pang didikit ng mga dumi, ganun, di ba? Kasi pag mahaba ang buhok, may mga alikabok na dumidikit. Wala kasi ng ano paligo eh. At saka mabuti naman kuya, may damit ka na. Ako, binigyan ako ng yan sa simbahan niya yan. Oo. Kaya bago tayo magkwentuhan, kuya, bibigyan muna kita ng saging. Kasi saging na naman yung dala ko ngayon, kuya. Oo. Ito. Protection sa... Oo. Yan. Dagan ko pa. Ito para may reserba ka pa mamaya. Yan. Salamat Oo. Yan. Henry. Oo. Ayun, kuya. Yung hiling mo rin sa akin na pag baka pala rin tayo, maaari kang uwi sa probinsya nyo, hanggang ngayon wala pa talaga ako kakayan po sa ngayon kuya. Kaya ngayon kuya, masasabi ko, mananatili ka talaga muna dito. Kasi gusto ko rin talaga kuya na makauwi ka na sa inyo para medyo maayos naman yung kalagayan mo, no? Kasi nandoon yung kamag-anak ko eh, may kapatid ka doon. Dito pa po. Oo, yun. Tatay ko wala. Wala na yung tatay mo, nanay mo na lang. Oo, yun. Tatlo pa yan sila. Ibig sabihin, yung nanay mo, hindi alam kung anong sitwasyon mo dito sa Manila ngayon. Alam niya nila dito ako sa Manila. Kaso lang, may ano na rin nila. Yung sitwasyon mo ba kuya, yung kalagayan mo ngayon, hindi nila alam. Hindi nila alam. Pero ang alam nila, malakas daw ang loob ko at lagi naman ako sa palataya, hindi siguro ako madistra. Ayun, yun. Tama yun kuya, na kailangan talagang lakasan mo yung pananampalataya mo at huwag kang bumitaw sa paniniwala sa ating Panginoong Hesus. Dahil siya lang talaga ang tanging malalapitan natin kung nasa kagipitan man tayo, no? Ayun talaga ang ating sandata, lalo-lalo na sa mga masasama, no? Oo. Naka 1, 2, 3 morning 64. Oo. Yun na, kuya Rene. Di na danihaban yung kituan. Magpapasensya mo na yung saging na binigay ko sa iyo, no? At sa susunod, bibisita naman ako dito at para tuparin ko na yung request mo sa akin, magpakalbo ka. Hindi na ako magkakawala ng araw kasi ngayon may gagawin pa ako. Ikot-ikot pa ako para ibibigay ko itong mga yung dala ko pang saging para mababahagian naman natin yung ating mga kababayan na kahit palang dito mapapangiti natin ang kanilang mga pisngi, ano? Kanilang mga lagi mga labi. Paano mga kuya Rene, hindi na ako magtatagal, ha? Iwanan na kita dito at sa susunod ng mga araw makikita tayo uli at magpapagupit ka na. Dahil kasi request mo talaga magpag kurba nga mga kardog yung gupit niya. Nag-aaga, binili kita hawa ko eh. Lain ko man. Parang natatanggal lahat na hayaan mo kuya Rene.
Papagupitan natin yan at paahi talaga yung kalbo talaga parang si Bimburoko ba? Paano tatay? Salamat ha. Oo, sige. At mga kadol mga idang, nagkita kaming muli si Kuya Jojo na. Naalala ko si Jojo. Yun, at saka may kasama na siya anak mo Kuya no. Kuya Jojo. Tanggapin mo yung medyo malilit ng konti yung saging ko. Pero matamis to ko. Bro, yan. Oo. Saka bigay sa anak mo din. Ito. Oh, yan. Eh, pasensyahan mo na Jo ha. Marami ka ng karton. Binigay lang sa akin. Binigay sa'yo. Mas maganda para magkano kilo ng karton ngayon? 3 yata. Mura kasi kalakal ngayon. Murang kalakal ngayon. Bumaba lahat ang kalakal sa December. Bumaba ang kalakal. Ito yung anak mo, bunso. Ano yan, pang-apat. Pang-apat na. Hello. Pang-lima ko, maliit pa. Hi. 1 taon. Nasa bahay. Bahay. Limang, Sa bahay. ilang taon? Dalawa. 2 taon, maliit pa nga, oo. Paano? Jo, salamat sa paunlak ha. At ngayon na naman tayo ulit nagkita at ngayon na naman kita ulit nabigyan ng saging. At salamat sa paunlak ulit. Ha? Araw-araw naman ako nanlalakal kahit sino din. Walang pahinga. Nag-iikot-ikot ka. Kailangan, pag hindi ka lumabas. Oo. Mura na nga yung kalakal. Wala pang, siyempre, hanap tayo ng buhay natin. Oo. Pagkapakanan talaga ng pamilya, parang hindi tayo napapagod, ano? Pwede tamad-tamad. Oo. Pag tinamad ka, walang kakainin. Oo. Ayun mga kadong. Maan ako eh. Paano? Salamat sa paunlak ha. Tsaka, yan, pasensya mo na, yan na talagang dala ko. Sige ha, Jo. Sige. Kainin yan ha. Mga kadadong, may dadanan tayong kababayan na pasan-pasan niya yung sako niya mga kadadong, mga ngalakal siya. Ano pangalan mo? Bro? Ha? Romer, pasensyahan mo na itong saging ha. Yan mga kadadong. Problema. Oo. Nilaga saging yan para may makakain kapag nagutom ka. Last na lang talaga yan mga kadadong. Romer no? Romer, lagi ka ditong nangangalakal. Lagi, araw-araw. Ah. Nakakarating pa ako ng Nang? Pasig. Pasig! Lahat ng lugar, narating ko na Maynila. Nilalakad ko lang. Lakad lang! Nako. Para lang kumita lang. Saan pala yung permis na pamilya mo? Eh, kanya-kanya na buhay sila. Ay, Ganun din ako. Ikaw din, mayroon na ring asawa. Wala. Binata ka pa? Binata pa. Ako lang umiwalay sa pamilya ko. Ah, Kasi kumbaga parang iniisip ko, parang pabigat lang din ako sa kanila. kaya nakapag-desisyon ka na magtatayo ka sa sarili mong paa. Oo. Okay, kahanga-hanga naman ginagawa mo. Kuya, Kasi naman yung yung tulad ka sa iba, puro na lang puro hingi, ano? Kahanga-hanga yung desisyon mo. Ang katawan nila, hindi sila marunong maghanap buhay. Oo. Mula umaga hanggang gabi, nag-ikot-ikot ako para lang may pambili ako ng pagkain ko. Sa pang-araw-araw ko, gastos. Yun lang naman ginagawa ko sa araw-araw, wala nang iba. Salamat ha. Tinanggap mo yung saging na yun na muna ang may bibigay ko sa iyo ha. Sa akin kung ano man naiano ng tao, malaking bagay na yun. Hindi naman ako kasi kagaya ng iba na maatasa na lang gastos. Salamat ha. Sa paunlak at pagtanggap mo ha. Okay, ingat kayo. Sige. Sige. Yun na nga mga kadong, yun na ang pinakahuli nating nabigyan ng saging mga kadong. At kahanga-hanga naman yung ginawa niya. May pamilya siya, may mga kapatid siya, may kanya-kanya na rin daw ng mga pamilya. Kaya nakapag-desisyon siya na umalis at maghanap buhay ng sarili niyang pagsisikap. Diba mga kadong, nakahanga-hanga yung ginawa niya. At saka yun mga kadong, dito ko natatapusin yung video ko. At sana'y nasisiyahan kayo mga kadong. At sa ating mga kababayang Pilipino, sana'y supportahan ninyo yung isa natin na pagiging pagbablog at pag-youtuber at vlogger mga kadong. Sana supportahan ninyo yung ating munting channel para mapalago pa natin ang ating pag-ibigay ng kunting biyaya sa ating mga kababayang Pilipino na talaga makikita mo na naghihirap at kailangan mo ng kunting tulong mayaman sa kanila. Alright mga kadong, sa pamagitan mo lang sa inyong pag-like at pag-share at pag-subscribe mga kadong at huwag ninyong kalimutan na pinutin ang notification bell para lagi kayong updated mga kadong sa mga i-upload kong mga video mga kadong.
Alright, sa mga kaubayan nating OFW, shout out sa inyong lahat at Merry Christmas in advance. Sana magiging masaya rin kayo sa pagdating ng Kapaskuhan mga karong. At hanggang dito na lang, magkikita-kita na lang tayo muli sa susunod kong pag-upload ng mga video mga karong. Bye bye!